Ay, kaduhang adlaw ron sa pagbantay din sa ato ang kadagatan din sa Bantayan. Kung bago mo sa itong channel, ay kalibot pag subscribe. Click lang na diyan subscribe button na sa ubos. Uy kayo, uy ko nun, hashtag makoy. Hey guys, what's up? Pangalawang araw ngayon sa aming pagbantay sa tabing dagat dito sa amin sa Barangay Tuyong, Karkar City, Cebu. Dahil sa patuloy na sitwasyon sa pandemic na COVID-19. Misyon namin dito ang pagpanatiling hindi crowded ang dagat, lalo na ngayon Sunday. Kasi itong araw na marami talaga naliligo sa dagat. Kaya kinakailangan kontrolin at panatalihing merong social distancing, ika nga. Kaya nga kaming mga barangay officials sama sa mga barangay tanod, sisikapin namin manatiling hindi crowded ang dagat. Kaya kung maaari, sana'y hindi sila magtagal, ilang oras, okay, kahit isang oras lang, sana'y aahon na sila. At sana'y matupad ang guidelines sa GCQ or General Community Quarantine. Saan ang probinsya sa Sugbo nasa ilalim ng GCQ at ang Karkar City ay isa sa mga component cities sa province of Cebu. Totoo naman na pinahintulutan na pagkaligo ng dagat para lang sa mga may eksakto ng edad. Kaya nga tingnan niyo, ang ganda na ng dagat na talagang sa ilalim kasi ng guidelines ng GCQ, pinahintulutan ng pagkaligo ng dagat oras ng alas 6 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Pero para lang sa mga may eksakto ng edad, hindi pa rin ito pinahintulutan ang mga bata at saka 21 anyos gulang pababa, kasi under GCQ guidelines nasa ilalim pa rin sila ng 24-hour curfew, 24-hour home quarantine. So, pero yung mga batang sinisipon at saka may ibong, pwede naman ilusob sa dagat saglit lang para lang mawala yung kanilang hambin nga sakit, para hindi yung pagngaligo ng pareho ng normal na pagaligo, pangkasayahan lang, hindi na pangkasayahan pagpangaligo. Pinahintulutan lang ito pagkaligo ng dagat para pagpa-boost ng immune system, hindi yung pareho noon sa normal na pangaligo ng dagat na sabi ko na sa unahan, ginawa natin na pangkasiyahan lang. Ayan, kita natin ilan lang ang nasa pangaligo ng dagat. Hindi crowded ang dagat at ang ating tingnan, ilan lang sila, kontrolado. Habang ako'y nagmamasid, nakita ko itong kaibigan kong si Osmit, nagtapon kanyang basura. Ganda naman ang ginawa niya, tinapon niya sa sako. Hi guys, nahanap ko sa Bantayan, Philippines ni, mauna sila dagat na ligo mga tao, sabot, isa sa ako. Limpyo, tanan. Limpyo na tanan. Okay kayo. Hashtag na may uy kayo, uy ko nun, hashtag makoy. Para ko yun mas itong video, palihog lang like, share, sa bilin og comment, o niya kung bago pa mo sa ito ang channel, palihog subscribe.